scammer si Liam. Ay, scammer yung nagtitinda. Mama, paano ba? Sabi, uy, bibili to kinuha. Scammer. Ayan ka na naman, naglalaro. Pupugin kita. Ah! Ran! Ala, nandiyan na ang tricks niya. Ah! Ah! Basagin ko yung cellphone mo. Gusto mo? Supot! Kitang-kita oh! Ilong mo, gusto mo? Ah! Ayun siya. Ah, bakla. Let's go. Buddy. Let's go. Buddy. Bakla, bakla, bakla. Bakla ka talaga. Ayun si Liam. Nangunguha. Tindero. Ay, tindero. Bakit ka na naman nandito? LOL! Subot! Bumuboy tapang ah! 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 Oy, boy tapang! Ah! LOL! Ah! Muntik na! Ay! Mamamatay na tayo. Oh.